What's up guys? Luto tayo ng spaghetti invento. Kasi meron silang natirang, hindi naman natira, hindi nila kinain yung pork and beans. Galing ibang bansa, di daw masarap. So lulutuin natin na kakaiba. Ito ingredients natin. Meron tayong pasta, garlic, onion, hotdog, ketchup, tomato, pepper, sugar, tapos yung pork and beans, meron din tayong spicy paprika. Yan. So simulan na natin. Painit muna tayo ng tubig para sa pasta. Kumukulo na yung tubig, lagay natin yung pasta. Asin lang nilagay ko sa tubig kasi wag natin lalagyan ng mantika dahil hindi kakapit yung sauce sa pasta kapag nilagyan natin ng mantika. Ayan. Kaya ganyan lang yan. Tayo natin maluto. Gawa na tayo ng sauce. Painit tayo ng ating lutuan. Sabay gamitin natin dito is chicken oil. Chicken oil to. Han, kita mo yung tutunaw talaga yung yung mantika mismo ng chicken yan ginawa ko. Tapos lagay na natin yung garlic at onion, sabay natin. Lagyan na natin yung ating konting kamatis. Lagyan natin itong pork and beans. At saka yung hotdog. Naamoy ko yung pork and beans. Bango. Lagyan natin siya ng sabaw nung sa pasta. Lagyan natin ng paminta. At konting salt pala. Ito ng salt. Lagyan natin siya ng spicy paprika. Lagyan na natin yung tomato ketchup. Ay, banana ketchup pala to.
tsaka asukal. Ayan. Luto na siya. Hintayin natin magluto yung pasta na lang para may ilagay na natin siya. Ito yung pasta natin guys. Di pa masyadong luto. Konti na lang. Luto na yung pasta natin guys. Ito na siya. Salin na natin siya dito sa ano natin. Init. Tapos natin siya guys para hindi madulog yung hotdog. So yun na guys. Yan ang ating spaghetti the pork and beans. Plating muna natin. Papatikim natin sa kanila guys. Tima nyo. Thank you. Yung mga kung anong ano sa ano. Tapos pa yung sangko eh. Diba yun yung pork and beans? Oh, yung beans, pork and beans nyo. Ayos na. Sarap men. Mais na no? Eh, Steve, tikman mo Steve. Ayaw mo. Sarap. Medyo spicy siya. So yun guys, medyo tagumpay ang ating invento. Recreation.